hi guys, naami karon diri sa Wekiwa Spring. So magni-nature spring tayo ngayon. Maliligo tayo. So samahan niyo ako, papakita ko sa inyo ang spring dito sa Amerika. So let's go! So guys, nandito nga tayo sa Wekiwa Spring, Nature Spring. So Wekiwa Spring, just 40 minutes away sa Orlando. At dito nga tayo, naglalakad-lakad tayo dito sa kanilang trail. At saan to papupunta. So napakaganda dito guys, sobrang ganda, malamig yung tubig. Kasing lamig ng relasyon nyo ng shota mo. So kung malamig na yung, it's really nice here. Right? So it's a trail here, sobrang ganda, that may enjoy ka at murang-mura lang yung entrance fee.
So parking fee lang yung babayaran. Yung spring wala kang babayaran. So it's really nice here. Kung saan to lulusot. So enjoy lang tayo dito. Napakaganda dito, guys. Kimpi dong. Kumusta man ang imong salong? Ay pag kimpi ha? Tugnaw kay guys. Tugnaw kay sa ngatanan guys. So yun nga guys, naligo nga tayo dito sa Wekiwa Spring. Sana nagustuhan po itong video natin. Bago ka sa chatting channel, please like, comment, and subscribe. Hit notification bell para updated ka sa ating mga upcoming videos. So ako pala si Janz at see you again in my next vlog. Bye!